Samantala, kasunod po ng inaasahang dagsa ng tao sa mga babaybayin po ng lalawigan ng Pangasinan, mariing pinaalala po sa publikong magiging maingat upang maiwasan ang anumang insidente ng pagkalunod. Sa monitoring po ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, inihayag po ni Operations Head Vincent Chu sa naganap na pangtungtungan tayo ng PIA Pangasinan na kadalasang mga nalulunod ay nasa ilalim ng impluwensya ng alak na kapagtala na ng tanggapan ng ilang drowning incidents sa nakalipas na mga buwan at isa dito ang naging dahilan. Aniya rin sa nagiging biktima rin po ng insidente ay madalas sa mga bisita lamang sa lalawigan dahil umano na baka hindi gaanong maalam ang mga ito pagdating sa current at lalim ng mga baybayin sa lalawigan. Paalala ng tanggapan ngayong summer season, sumunod sa mga nakatakdang kautusan o sa mga swimming policies ng mga papuntang destinasyon o mga pupuntahang destinasyon upang makaiwas sa panganib. Tiniyak ng hanay na mas paiigtingin ang paghahanda upang matiyak ang seguridad at kaligtasan ng publiko ngayong summer vacation sa darating na mahal na araw at sa pistay dayat. IFM News. IFM News. IFM News.